pong ginawa ko. Parang malaman ko kung bakit ako mayroong award. Ang trabaho ko na Chief Presidential Legal Counsel ay bigay ng payong legal sa Presidente at lahat ng mga nilalagay sa akin na mesa, kaunay sa mga suliran ng pang-legal ng lahat ng nais ng gobyerno ay binibigyan natin ng opinyon. Bilang tagapagsalita ng Pangulo naman, ay pinapaabot ko sa inyong lahat kung ano ang nasa isipan ng Presidente at kung ano ang mga ideya na gusto niyang inalabas. Ako po ang unang naging tagapagsalita ni Presidente Pduterte kahit kung nananampalan pa siya. Pagkatapos ay marami nga nagtaka. Bakit si Panelo naging unang-una ako po kasi ang unang member ng cabinet. And nobody knew why I was appointed simply because nobody knew that we were friends for 33 years. 30 years dati ako hindi siya tumatakbo. And when he was asked by the media, why Panelo? Let me quote what the President said. I appointed Sal as my spokesman because he expresses my thoughts in the manner I want it. Yung po ang sinabi ni Presidente. Ba't nung ako'y ninombra ng spokesman, ay bigla naman akong dinanatan ng mga ilang sektor sa media sapagkat ako'y nag-abogado sa Mindanao Massacre. Para bang kinalaman ng pag-aabogado ko sa pagiging nagpagsalita. So nilagay niya ako sa Chief Presidential Legal Counsel, although ever since yun naman ang gusto niya. But after a while, ito na naman tayo. Now, actually meron akong speech. But, you know, just reading the speech, I got bored. Hindi lalo na siguro yung makikinig. Ginawa lang naman mga staff. Just like the President, I do not prepare a speech. Whatever comes out in my mind and in my lips, that is it. Now, iniisip ko, ano yung magandang topic ngayon? Siguro yung pinaka-hot na topic. Bakit in-appoint si VP Leny bilang the drug czar? It's about time we elaborate on this. Alam po ninyo, si Presidente, sinasabi kasi nila, oh, it's a trap. Oh, nabuisip lang si Presidente. Ganito po yun. You notice, VP Leny kept on criticizing the government on the war on drugs. Sinasabi ng maraming violation. Sinasabi ng hindi dapat yan. And the latest speech that she delivered, she said, the war on drugs is a failure. I issued a statement, binanatan ko siya. But we are personal friends. In fact, we belong to the same seeking. Kaibigan kami, kaibigan ko ang kanyang kabiyak. Tapos nag-backtrack siya. Hindi ko naman sinabing failure. Sabi niya, ineffective. Ang ibig ko sabihin, sabi niya, we have to try certain talks that could be effective. So, nung narinig po ni Presidente yun, ganun. O, di ko na lang. Kung meron kang nasa isip na pamamaraan na maaaring maging epektibo, o edi, eto na ang pagkakataon. At siyempre, umanat na magagay naman yung tagapagsalita, umanat na yung mga colleagues niya, at hindi daw dapat tanggapin. And I issued a statement, and I said that the offer of the President is sincere. Because to the mind of the President, one who criticizes and has ideas on that critic's mind, then that would be the best person to enforce or to implement what ideas she has. Kaya niya po ibinigay. Subukan natin. So I told, in fact, during the interviews I said, totoo po na sincere si Presidente. Kasi pagkakataon na ito. Di ba palagi natin sinasabi, natin yung kinikritisismo, pero wala naman ba yung binibigay sa ating suggestion. This time,
While hindi niya naman po sinabi ko anong suggestion niya, pero sinabi niya na marami siyang ideya, maraming tax. Edi pagkakataon na. In fact, ang sabi ko nga po, VP Leny, effectively the President is offering you the ladder to the presidency. This is your time. And I issued subsequent statements, and I urged her to accept it, despite the odds against the so-called trap appointment. Sabi ko po sa kanya, this is your moment. Seize the opportunity. Destiny beckons and history awaits you. Para kang naglalakad sa high wire, pero if you make it, abay mabuti po. Sapagkat ang tagumpay po ni VP Leny ay tagumpay namin lahat at natin lahat. Ang kabiguan niya ay kabiguan din natin. Kaya lumalabas ka, parang abogado tuloy ako ni Leny dahil marami bumabanat sa kanya. Kasi nagsalita siya, in my watch, it will be a bloodless strategy against the war on drugs. So, ang dami naman bumalat. Sabi niya, in opposition yun doon sa sinasabi ni President yung bloody. Hindi naman po totoo yun. Ang problema po kasi, every time na may kriminal o suspected criminal na natutumba dyan, na nabaril, ang iniisip kagad ng mga kritiko, ayan, pinatay na naman yung mga pulis. Hindi nila iniisip na for every criminal o suspected criminal na nakahundusay dyan po sa lupa, ay dapat iisipin nila kung ano ang ginawa ng mga taong ito. Ilang libo o ilang milyong Pilipino ang nagkaroon ng involvement sa drugs na nasira ang kanilang buhay. How many families have been dysfunctional? Marami po yan. Marami ang nasirang pamilya. Bakit po? Abay, kung kayo'y addict, ang una siyempre gagawin niya, you have to maintain your addiction. And what do? Siyempre, kailangan niya ng pera. So you start spending your money if you have. If you don't have money, then you steal money from your family. Pag wala na pera ang pamilya, punta naman kayo dun sa neighbor. Pag wala na neighbor, anong gagawin niya? Mag-hold up na kayo. You will be committing crimes. Kaya po, galit na galit si Presidente sa mga involved sa drugs. Yan ang po sinasabi ni Presidente. Kaya nang binigay po kay VP Leny, ang talagang intensyon ni Presidente, magkaisa tayo. Kung sa tingin mo ay marami kang pamamaraan upang maging epektibo itong digmaan sa droga na kinakailangan nating masupil sapagkat nakataya nito ang henerasyon hindi lamang ng buong bansa, kundi ang lalo na mga kabataan ay gawin mo. And I was talking to the President and he told me last night, ibibigay ko sa kanya lahat. Lahat! And I mean lahat. Lahat na hihingi niya, ibibigay ko. Sapagkat kailangan talagang magkatulungan tayo. Kaya huwag po kayong maniwala doon sa sinasabi ng mga nandyan sa kanila. And I was telling VP Leny, they are against you accepting it because they do not want you to succeed. Because if you succeed, you become a threat to their presidential aspirations in 2022. Kaya ayaw ka nila. And that is why your acceptance shows that you're smarter than most of the colleagues in the opposition. Yan po ang tunay na istorya ng pag-appoint sa kanya. And that's why we sincerely welcome her to the cabinet. We wish her well. And the President has directed all agencies, not only verbal, written po. Sundin nyo yan. Kinausap niya rin si Director Aquino. Magpakababa ka dyan. Siya ang ating drug czar at gawin natin ang lahat. So, tingnan po niya, itong presidente ito. This is the only president in the history of this country that has appointed enemies to the cabinet. Members of the left-leaning organization identified with the communist organization have been appointed to the cabinet. Apat ang in-appoint niya. Why? Gusto niya lang magkaisa tayo. Pero they blew it. Hindi nila ginawa yung dapat nilang gawin. And then here comes again Leny, na kontra, in-appoint na naman. Ano yung ibig sabihin? This is a unifying person.
Not only does this president has the political will, not only this president is incorruptible, not only is this president ayaw ng mga mararamya. Ngayon ako nakakita ng presidente. Alam niyo po, nagkaroon ng surprise party. Ang inyong lingkod. Nagkaisa ako ng mga kaibigan ko. Hindi ko nalalaman. Kasama sa sambuatan ng surprise party, ang asawa ko si Dr. Panelo ang napong abogado si Paolo, at saka si Presidente at si First Lady. Lahat po sila, 200 ang aking bisita. Walang nagsabi sa akin na mayroong party. Kaya lang ako nagpunta, sa pagkatang sabi ni Presidente, may meeting kami, kaya ako nagpunta. Tanong, syempre sa Manila House, medyo maganda ang kainan doon, ang forma. O tanongin niyo sa akin, anong kinain ni Presidente? Sa dami-dami ng pagkain doon. Ang kinain niya at kinain ko at ni Bongo ay isa. Umorder po kami ng ginisang munggo. Yun ang presidente natin. Ganun na gano'n ang presidente. Napakasimple ng buhay niya. Napakamatapat. Siya lang ho ang presidenteng ayaw ng self-entitlement. Wala pa ako nakikita ang ganung politiko. Kasi pag presidente ka, o senador ka, o meron yung matas na presidente, gusto ko palagi ka namumuna, lahat, sinasamba ka. It doesn't even accept awards. Kaya, alam po ninyo, it took me, since we are friends for 33 years, it took me 10 long years to persuade this man to run for the presidency. He hated me for that. And in fact, I think he hates me now because 3 times he attempted to step down from the cabinet kasi asal na siya. Parang walang tigil ang corruption, walang tigil ang pagdating ng droga, kahit anong gawin niya. And those 10 years, ang sabi ko po sa kanya, there is only one man who can solve the ills of this country. Ikaw lang yun. Sabi niya, tigilan mo na. At PPI mo sa akin na. Every name-was ko siya. Sabi ko, alam mo, Rudy, tawagan mo namin Rudy or Padre. You know, you have an appointment with history. You have a date with destiny. Whether you like it or not, you're going to run. And when you run, you're going to win landslide. At nangyari po ngayon. Kaya nakita niyo naman ang lahat ng ginagawa niya ngayon. O sino mo bang, bibigyan ko kayo ng 2 example lang. Ang Philippine Airlines, hindi mo nagbabayad ng parking fee. Naglalanding yan, lumilipad yan, never nagbayad ng parking fee sa maraming administrasyon na nakaraan. Ano pong ginawa ni Presidente nung malaman na, gano'n, ayaw niyo magbayad. O bukas, hindi na kayo pwedeng mag-take off, hindi na kayo pwedeng mag-landing. Ano pong ginawa ni Mr. Tan? O hindi kinabukasan, nagbayad ng 5 billion pesos. O yun. Anong ginawa sa Michael Cigarette? Panay smuggling yung ginawa niya. Hindi po ba? Binenta ng Mighty Cigarette ang kanyang kumpanya sa isang Japanese company kasi yayari siya ni Presidente. So out of the 55 billion sale, 45 billion pesos ang napunta sa gobyerno. Ano pang ginawa niya? O hindi ba, sino ba Presidente ang nakapagtanggal ng 7 general in active duty? Si Presidente lang yan. Sino ang nagpadagdag ng sweldong doble sa mga pulis? Sa mga military, si Presidente. Sino ang Presidente na bawat namamatay na pulis, na mga sundalo, pinupuntahan niya ngayon, umiikot siya sa buong Pilipinas kahit may sakit, bisitahin lang. In other words, we have this kind of president who is very compassionate, who is kind, who, as far as he's concerned, he keeps on saying, there is only one underlying basis by which I govern, and that is what the Constitution tells me to do. What? Serve and protect the people. Paglingkuran mo at bigyan mo ng kaligtasan ng taong bayan. At yan po ang ginagawa niya. And so, 10 years ago when I said, he will become president, and he did. And I tell you, sa bawat speech o remarks na ginagawa, ito po ang palagi kong sinasabi sa mga nakikinig. I implore you, my countrymen, mga kababayan, let us come together and pray, storm heavens with our prayers, for the Almighty to send His angels to spread their wings and protect this man, shield this man from any illness
from any accident, from any attempt at assassination, or anything that will impede the presidency. Because if he survives the presidency, I dare tell you, when I said he will run and become president, and indeed, he will, if he survives the presidency, become the greatest president that this country ever had. Maraming po salamat. Alright, thank you very much, Secretary Panelo. Hey, please don't leave the stage yet, sir. And